Sauce, bugret. Ano yan? Ala, nagburugritan pang ano, oreg. Ano sa drama mo na yung kasapo? Nagburugrit ang oreg. Kan tinawag lang tayo mo sa bulong. Ako tada ko dito yung naman yung nalakan kan bulong. Pagkati mo. Live natin. Grabe natin ka na, no? Nagburugrit, oh, ay! Nagburugrit na naman pa. Tao. Yung mga bulati ni. Batang red. Batang red.
Manay Che, Ma'am Tere, thank you. Mag-end live na po si Tres. Salamat po sa inyo dyan, sa lahat ng mga tumambay sa aking live. Thank you so much po. Ma'am Tere, Sis Marivic, Sis Irene, Ma'am Amelia, Tita May, Sis Mids, Manay Che, Sir Philmax, Sis Kalikasan, Ma'am Enchanting. Thank you, Manika Corridas. Salamat po. Bye-bye. Wala, nag-aaway-away na sila. Ayaw na magpadidi ng ng baboy. Sir Alakdan, mag-live ka na. Mag-end live na ako. Tama na to. Manay Che, thank you. Bye-bye.